Ayan po sila guys. Namimingwit pa silang palaka dito. Oh. Diba guys? Ang bukid. Naka-video to. Masaya. Uy, so bago tayo mamingwit, mangunguha mo kami ng bulate pamain sa ating mga palaka. Sige po, pabulay mo pa, Jake. Kunin mo pa yung sabon, bilis. Baba mo, ayan. Magpapabula kami ng tubig, tapos lalagay namin sa mga bahay ng bulate. Hindi pa yun, dapat mo pa mabula, Jake. Ayan. Sige, baba mo muna, baba mo para... Lagyan mo Joy. Ito ko na. Hindi pwede yan. Yung sabon, bilis, ayan. Oh my God. Hi guys. Ganunin mo dito ang tubig. Wala sabon. O, ayan, sige. O, kawakin mo na yung tubig. Ganunin mo yung tubig. Di sa ilalim. Bilisan mo ah. O, ayan, pwede na yan. Sana nga. Okay mga kuy, so try namin dito kung may mga bulate dito. Ayan, yung bulang pinabula namin tubig, ilalagay lang namin dito sa may lupa. Bakit ganyan? Ano yun? Tingnan natin kung lalabas sila. Yan na po guys. Totoo ba yan? Okay mga kuy, so magagawa na kami ngayon ng aming pamingwit. So kasama ko siyempre si Jake. So ito yung mga nahuli namin kaninang mga bulate. Okay. So ito na yung mga pamingwit namin. Lagyan namin ng pain. O Jake, kumita na. Tuturuan kita. Ano yung mga dito? Ano ah? Tutusok mo dito sa bulate. Kuha ka ng bulate. Kuha ka dito. Dito. Magugis na ang kamay. Ayan. Tutusokin mo siyang ganun dito. Dala? Kadulas ko. Lagyan mo asin na hindi madulas. Wala lagyan ng asin. Namatay. Patay mo muna. Yun. Tapos napasok mo sa dito. Yun. Yes. Dire-diretso ah. Bakit? Ayan. Ganito lang po. Papasok nyo lang po yung bulati dito sa tanse. Ha? Yun. Sino ba dapat junior? Dalawa, no? Oo. Kung malaki sana, isa lang. Bang. Saan ko ba sila? Sa FB? Wala. Ay, basura na yun. Ayan o, yan. Yan. Yan, sila diba? Ganun po yan. Okay.
Hindi kasi na. Okay, next. Oh. Sige, doon na lang tayo sa bukid mamaya. O sige, mamaya. Pakita ko sa video to. Ito siya guys, oh. Ay, may 5. Tubig ba ba dyan? Lakmain natin siya. Konti taas lang. Ayaw naman makuha. Ganito hawak ko para dito mo ilagay sa braso mo no, para hindi ka manganawit. Mag, tignan mo. Kung nakailali, gusto mo hindi, yung sasakto lang na ganyan, dito sa braso ganyan, Dito. Oo. Hindi. Ayan. Gusto pa. Kung nakahal ka dalawang. So ready na kami. So medyo maambon. So mamimingwit na kami. Ayan. Sama ko syempre si Nacy. Sama ko rin si Jake. Ayan. So wala nang ulan. Kaya papunta na kami ngayon sa bukid. Okay. So Maxine hindi nakasama kasi inuubo pa. Opo. Good day mga kuy! So welcome sa ating vlog para sa araw na to. So for today mamimingwit kami ng palaka. Ayan. Kasama natin syempre si Jake tsaka si Nacy. So papunta na kami ngayon sa bukid. Yan na eh. Ayan po sila guys. Namimingwit pa silang palaka dito. Oh. Diba guys? Ang bukid. Naka-video to. Masaya. Wala pa rin po silang palakang nakukuha. Mahirap. Hirap daw. Sa madada mo. Yung mga guys. Hindi ko maganda sa madam mo. Dito ka na sa malapit. Layo mo na kung may tutok ah. Okay, take. Hi ka naman daw. Palaka is real.
Kalabaw. Kahit hindi ako mag-ingay, Jake, maingay pa rin. Bibidyoan kita, Jake. Jake, hawakan mo nga to. Yung ano. Hawakan mo nga yan. Kung tutupi. Piling ko na lapit yung mga pagkakataon. Diyan na sila. Yung mga ano. Huwag mo kasi ihagis ang ihagis. Nay. Harap ka naman. Tingka dito, Jiko. Video lang to, stop ko na. Stop ko na? Okay mga kuy, so malas kami ngayon, wala kami nahuling palaka. Better luck next time, so tatry ulit namin sa susunod. Ayan, mali siguro to nagawa namin pamingwit, walang pabigat eh. Ayan. Okay mga kuy, so pauwi na kami. Ayan. Wala kami nahuling palaka, bawi na lang kami sa susunod. At least nag-enjoy kami, di ba? Nag-enjoy ba kayo? Oh, yes. Ayan, nag-enjoy naman yung mga batang Promdi. Again, this is Kuis Rod na nagsasabing, maikli lang ang buhay. Enjoy natin yan. Bye-bye!